Anak, nakontak mo na ba ang ate mo? Hindi pa rin, Ma. Subukan mo ulit tawagan. Ulit-ulitin mo hanggang sumagot. Nadi-disconnect nga po agad, Ma. Kanina ko pa tinatry pero wala talaga. Diyos ko naman, oo. Nasaan na kaya yung ate mong yun? Hindi kaya kung ano na nangyari sa kanya. Sabi niya mamamasyal lang siya. Pero bakit ilang araw na hindi pa rin umuwi? Susubukan ko i-chat yung mga kakilala kong kaibigan niya. Baka sakaling may alam sila, Ma. O sige anak, ako pasensya ka na ha kung ikaw lang yung maaasahan ko sa ganitong bagay. Alam mo namang malabo na yung mga mata ko eh. Hindi mo naman kailangan humingi ng pasensya, Ma. Siyempre, nag-aalala rin po ako kay ate kaya gagawa rin po ako ng paraan para mahanap siya. Medyo nakakapag-alala lang talaga na hindi natin siya makontak. Nung nakaraan naman nakausap ko pa siya. Pero yun nga, di niya rin naman sinasabi kung nasan siya. Nag-aalala na nga rin si kuya. Baka may nangyari na daw kay ate. 3 araw na siyang hindi umuwi dito sa bahay. Ni wala man lang text, chat o tawag para ipaalam kung nasan siya. Bakit naman kasi bigla na lang siyang hindi nagparamdam? Papatayin ako ng ate mo sa pag-aalala. Sabi nung isang kaibigan niya, hindi naman daw nakituloy sa kanila. Hindi pa nga raw nakakatulog si ate sa kanila kahit isang beses. Ano pang sabi? Baka may iba pa siyang kakilala na pwede nating kausapin kahit na pupuntahan natin. Ewan ko, Ma. Kinakabahan na talaga ako. I-post ko na kaya sa Facebook. I-report na natin na nawawala siya. Sige po, Ma. Mukhang kailangan na nga natin gawin yon. Anak, wala bang boyfriend yung ate mo? Hindi ko po alam. Wala naman siyang nakukwento sa akin eh. Tsaka kung alam kong may boyfriend siya ngayon, yung lalaki yung unang-una kong pagtatanungan. Hindi kaya naglilihim lang sa atin yung ate mo. Nakakapagtaka naman talaga kasi na bigla na lang siyang mawawala. Itanong mo nga sa mga kaibigan niya kung may alam sila na karelasyon ni Lana. Imposibleng wala silang alam kung sakali man na may boyfriend na yung babaeng yon. Ay, sila yung unang-unang makakaalam kung gugustuhin niyang maglihim sa atin. Ito na po, Ma. Chinachat ko na. Siya, sige. Pagkatapos niyan at wala pa rin tayong makuha, mag-report na tayo, anak. Sige po. Dear Love, ako si Sheila. 18 years old pa lang nung magsimula ang kwentong to. Senior high school ako ng time na yon. Alam ko naman na nasa legal age na ako pero bata pa rin naman akong maituturing. Kaya lang, dahil sa ate Lana ko, maaga akong namulat sa isang mabigat na responsibilidad. Nung araw na nawala siya, nalaman namin na sumama pala siya sa boyfriend niyang itinago niya sa amin. Ginawa niya yun para malaya sila makapagsama sa loob ng ilang araw na hinahanap namin siya. Samantalang kami, halos masiraan ng bait sa pag-aalala kung nasa na siya nung time na yon. Mabuti naman at naisipan mo pang umuwi! Halos mabaliw na kami ng papa mo sa pag-aalala kung nasaan ka! Kung sino-sino nang pinagtanungan ni Sheila para lang mahanap ka! Oo nga ate, nakakahiya. Inireport pa namin yung pagkawala mo. Akala namin kung napano ka na. Tapos malalaman namin na sumama ka lang pala sa boyfriend mo. Ate naman, ganun ba kahirap sabihin yun sa amin? Alam ko naman kasi na hindi niyo ako papayagang makipagrelasyon, Ma. Kaya tinago ko yun sa inyo. Mahal ko siya. Nangako siya sa akin na hindi niya ako pababayaan. Nasan siya ngayon? Ha? Sige nga, iharap mo siya sa amin ngayon din para makita namin kung talagang kaya kang alagaan ng lalaki ipinagpalit mo sa pamilya mo! Naman, nandito na po ako. Hinatid niya ako. Yun naman ang mahalaga, di ba? Ang makita niyo, naligtas ako. Pero, bakit umalis agad yung boyfriend mo ate? Hindi ba dapat kasama mo siyang nagpapaliwanag kina mama? Sheila naman, huwag ka nang dumagdag. Please lang. Galit na nga sa akin si Mama eh. Masisisi mo ba yung kapatid mo? Kasama ko siya sa paghahanap sa'yo. Paano na lang kung wala siya rito, ha? Dalawa na nga lang kayong naiwan dito sa amin ng papa niyo, tapos iniwan mo pa kami? Ate, nasa tamang edad ka naman na para magka-boyfriend. Kaya sure ako na susuportahan ka rin naman ni na mama. Di ko lang magets kung bakit kinailangan mo pang itago ng ganun. Saka sana man lang, di ba? Sumama siya rito para magpakalalaki. Ano ba namang klaseng lalaki yung hahayaan ka lang na mag-isang harapin yung galit ni na mama sa ginawa niyo?
Kung ngayon pa nga lang di ka na niya kayang samahan, paano pa kung nabuntis ka nun? Tama na. Huwag na natin siya pag-usapan. Oy, bakit hindi? Eh, siya nga yung dahilan kaya ka naging ganyang katigas ang ulo. Iharap mo siya sa amin at hayaan mong siyang magpaliwanag. Gusto namin makita ko hanggang kailan niya kaya kang panindigan. Oo nga ate. Hindi na siya haharap sa inyo. Wala na kami. Hindi pa rin nagpakita sa amin yung boyfriend ni Ate Lana. Kahit sinabihan na ni na mama si ate na iharap yung lalaki, wala talagang nangyari. Hanggang sa nalaman na lang namin na pamilyado na pala yung boyfriend ni ate. At niloko lang siya. Nalaman namin yun nang i-message si ate nung asawa. Pinagsabihan siya na kung ano-anong masasakit na salita. Matagal bago nakamove on yung kapatid ko dahil first boyfriend niya yun. Dinamayan naman namin siya. Hindi na rin siya sinisipan ni na mama dahil alam din nilang hindi madali yung pinagdadaanan niya that time. Para makabawi sa pag-aalalang ibinigay ni Ate Lana sa amin, agad siyang naghanap ng trabaho. Natanggap naman siyang security guard sa isang shopping center. Ate, parang tumataba ka. Oo nga eh. Medyo napapasarap yung kain. Madalas kasing manlibre yung katrabaho ko. Hindi ka naman ganyan nung tumaba ka dati. Parang mas malaki yung tiyan mo ngayon. Gagi, bilbilang to. Tabain naman talaga ako ah. Hindi. Parang iba yung laki ng tiyan mo ngayon. Ano yun? Mas may alam ka pa sa katawan ko kaysa sa akin mismo? Hindi naman sa ganun, ate. Pero tumaba ka na kasi noon. Kaya nakukumpara ko lang. Bakit di mo pa ako diretsuhin, ha? O sige, kung yun ang gusto mo. Buntis ka ba? Lo, Napansin ko kasi, di nababawasan yung sanitary pads mo sa kwarto. Halos ako nang nakaubos. alam mo namang irregular period ko, di ba? Ate, nagsinungaling ka na sa amin noon tungkol sa boyfriend mo. Pati ba naman dito? Bakit ba iniisip mo kaagad na nagsisinungaling ako? Kasi halata na yung tiyan mo eh. Kung sina mama hindi pa nakakahalata, pues ako, pansin ko na. Dati pa, madalas na tayong magkasama. Kaya mas kilala kita kaysa sa kanila. Tayo na yung lagi magkausap. Sa akin ka nga lagi naglalabas ng sama ng loob, di ba? Pero bakit ngayon parang hindi mo na ako kayang pagkatiwalaan? Gusto ko lang naman malaman yung totoo, ate. Niloko ka na ng boyfriend mo. Wala na siyang balak makipagbalikan sa'yo, di ba? Kaya kung buntis ka, walang magpapakaama sa bata. Oo, buntis ako. Last month ko lang nalaman. Ano? Last month po pa nalaman tapos hindi mo pa rin sinasabi sa amin? So kung di pa pala kita tinanong, wala ka pang balak na ipalam yung tungkol dyan. Ate naman, magugulat na lang ba talaga kami na manganganak ka na pala? Ganun ba yung gusto mo? Ano ka mo? Manganganak? Ma! Buntis ka, Lana? Opo, ma. Ay, ano ka ba naman, Lana? Eh, bakit naman ngayon mo lang sinabi? Ilang buwan ka na nagtatrabaho ah. Security guard ka pa naman. Sorry po, ma. Nahihiya po kasi ako sa inyo. Hindi ko rin alam kung paano ko sasabihin yung problema ko. Anak, pamilya mo kami. Hindi ka naman namin pababayaan kung yun yung inaalala mo. Huwag ka nang pumasok sa trabaho, ha? Hindi makakabuti sa'yo nang maghapon kang nakatayo habang buntis ka. Pero ma, paano yung gastusin natin dito? Wala na kayong katuwang ni Papa. Tsaka paano pag nanganak ako? Gagawa namin ng paraan. Basta huminto ka na sa pagtatrabaho mo. Mas mahalaga yung buhay ninyo kaysa kikitain mo. At saka isa pa, anak. May ama naman siya, hindi ba? Ako mismo ang kakausap sa kanya para sustentuhan yung bata. Kahit pamilyado na, kinausap pa rin ni mama yung lalaki para matulungan man lang si ate sa mga gastusin. Ang problema, nauwi lang sa pangako lahat at wala namang naibigay kahit piso. Nung huminto si ate sa pagtatrabaho, mas lalo kaming nagipit. Lalo na nung nanganak siya. Kaya naman kahit medyo mahiyain ako, sumali ako sa isang local pageant sa lugar namin. Sa awa ng Diyos,
Nanalo ako. Yung prize ko doon ang ginamit namin sa panganganak ni ate. At doon na rin nagsimula ang pagtulong-tulong ko sa kanya para masuportahan yung bata habang tumutulong din ako kina mama. Nakausap ko na tatay ni baby. Buhay pa pala yun. Grabe ka naman. Huwag ka na umasa na magiging mabait ako sa lalaking yon, ate. 7 years old na anak mo pero hindi pa rin kaya magpakaama. Na hindi mo lang kinilala yung pamangkin ko. Kahit yun man lang sana. Para siyang di lalaki. Sabi naman niya, susustentuhan niya ang anak namin. Kailan pa? Nako ate, hanggat walang binibigay yon, huwag kang maniniwala. Huwag kang aasa. Nagawa ka nga niyang paasahin nung nanganak ka, di ba? Sabi niya, magbibigay siya ng panggastos. Pero ano nangyari? Kung di pa ako nanalo sa pageant, wala tayong gagamitin. Kaya nga malaki yung pasasalamat ko na nandyan ka. Kung hindi dahil sa tulong mo, hindi ko na alam kung paano ko bubuhayin yung anak ko. Kinaya natin, ate. Kaya kung wala talagang balak na magpakaama sa anak mo yung lalaking yun, huwag mo na siyang kakausapin kahit kailan. Di mo kailangan magmakaawa sa kanya. Tapos na ako mag-aral. May maayos na rin akong trabaho ngayon kahit papano. Ako nang bahala sa pamangkin ko. Mas gugustuhin ko pang magsakripisyo para sa kanya kaysa magmukha kang kawawa sa harapan ng walang kwentang lalaking yun. Salamat talaga ha. Huwag kang mag-alala. Kapag nakaluwag ako, babahoy ako sa'yo. Hindi mo kailangan bumawi sa akin, ate. Mag-ipon ka na lang para sa future ng anak mo. Patunayan mo dun sa lalaking yun na hindi siya kawalan at hindi mo kailangan kumapit sa mga pangako niyang napapako lang naman. Tama ka, Lana. Aayusin ko yung buhay ko at sisiguraduhin kong hindi na mauulit yung pagkakamaling yun sa buhay ko. Maswerte ako kasi tinanggap pa rin ako ni na mama sa kabila ng nangyari sa akin. Basta wag na lang daw mauulit yung ganun. Kung naiisip mo nang humanap ng makakatuwang sa buhay, di ka naman namin pipigilan, ate. Basta siguraduhin mong mapagkakatiwalaan siya at makakatuwang mo talaga. Hirap pa naman makahanap ng lalaking kayang tanggapin na nagkaanak ka sa iba. Baka gamitin pa yun para mag-away kayo, tapos hiwalayan ka. Ay, naisip ko nga rin yan. Hayaan mo, hanggat hindi pa ako nakakakita ng lalaking tatanggap sa nakaraan ko, hindi ako papasok ulit sa isang relasyon. Mabuti naman kung ganon. Wala akong ibang gusto kundi maging maayos yung buhay niyo ng pamangkin ko. Di dapat maramdaman ng bata na may kulang sa buhay niya, kaya ibibigay natin lahat ng kailangan niya. Kung kinakailangan na ako yung maging ama para sa kanya habang wala ka pang katuwang, ate, gagawin ko. Salamat talaga. Blessing ka sa amin ng anak ko. Dear Love, naging guide ko sa buhay ang maagang pagkamulat sa ganong realidad. Patuloy pa rin akong tumutulong para sa pamangkin ko habang wala pa akong sariling pamilya. Ako na rin muna ang tumulong kina mama at papa dahil nagsisimula pa lang ulit ng bagong buhay si ate. Sa awa ng Diyos, nakahanap na siya ng matinong lalaki na kaya siyang panindigan at samahan. Pinakasalan siya at tinanggap ang anak niya. Maayos na rin yung buhay niya ngayon. Wala na kaming balita sa ama ng pamangkin ko. May mga taong matapang pumasok sa isang relasyon, pero takot pagdating sa usapang responsibilidad. Madali lang para sa kanila na magsabi ng, mahal kita. Pero pag kailangan ng panindigan yung mga salitang yun, dun sila biglang nawawala. Doon mo marirealize na ang tunay na sukatan ng pagmamahal ay di sa kung gaano kayo katapang pinasok ang isang relasyon, kundi kung gaano kayo katatag para manatili at manindigan sa anumang kahihinat na nun. Metro's #1 Love Radio. Basic!